YouTube channel. Hello Lola, welcome to my vlog. Dito tayo sa part natin guys. Magpahinga ako guys. Wala akong work ngayon. Kwarto guys. Wala akong work ngayon. Gusto kong movie. Ano to guys na? Gusto kong lumitaw ay ayaw mo sa'kin. Siya na thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you subscriber. Ingat palagi kayo. Guys, wala akong work ngayon. Lang ako nakamata. Wala akong mata guys. Nagkuhan, speak na. Katulog ko 2 days ko wala ito lang. Wala guys. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Update sa bukas. May itim ang ilok guys. Baho. Bantot. Jug. Sa frack. Thank you, thank you, thank you. Subscriber. Ingat po palagi. Bye.